Good morning, guys! Good morning, people! Kain tayo, guys. Sardinas with egg, niluto ni Mama. And then si Mark, ayan, may mangga. Ripe mango for brekkie. Pinadalan kami ng cookies. May tao, okay. Bale! Taka lang, able. May nagpapa-coins sa baba. Si Merwin kasi tulog na. May dapat kita sa itong video? Kaya nga, Para makarelate siya sa sila makarelate. Yung bata, guys, na Taiwanese ba yun, sabi mo? Basod. Hindi namin sure kung ano yung niya, nationality niya. Pero ang cute niya, nagmumukbang siya. Tapos yung intro niya, gumagano'n siya. Ano siya sa ulo niya. Ang cute. May nagpadala sa amin ng cookies pala. Pakita nga ng cookies, Kel. Yan. Pinadeliver pa tulo. Tatlong... Akin na yung lahat! Ito. Luto sa Paaga. tawali na eh. Galing kay... Dule. Wala air fryer. Pag may air fryer, pwede. Para walang talsik. Galing kay Hana Sabal. I-leave ko yung Facebook at Instagram niya sa description box. Ano guys, cookies. 5 pesos only lang daw yung cookies. Yan. Pero hindi pa namin natitikman. Tiktikman natin mamaya. Nagpadala siya ng 3. So thank you very much. Freshly baked too. Pinahatid pa talaga daw niya sa driver nila. So thank you. Sobrang salamat. Basit Koreano to siya eh. Kay? Mga anak man. Mag-Koreano rin mag-anak. Kita mag-anak kita. Di kita Koreano. Bakit bingaw ko ani ay? Paano kumain ng social, Kel? Ganito lang. Ganyan. Ero ka sa lalo. I-post mo yan. Buang lagi. Mau din ni sardinas. Ang sarap. Karon mo kat dilawan ni Du. Pinahunat pa. Kapoy kayo. Kapoy. Buang. Ang di social. Kinamot. Kinamot mo, good. Buang magkagulay. Kamayin mo yan. Cake ni Mark, guys. Bigyan natin sa mga bata. Kasi walang kakain. Nagmaya mayat eh, ganang sakto gigil eh. Ito nga. Diba? Tigas-tigas. Wala. Kaning gamay, itong gamito. Binigay namin yung Krispy Kreme kasi walang kakain. Uy, yung mga matatamis. So at least yung mga bata ba naglalaro sa labas. Saan ito ilalagay? Hirap naman ito, Kale. Ilang slices, Kale? Kaya malat eh. Basta, wag ka dito, tulo na lang. No? Okay pa to eh. Galing to kay Ikang. Thank you, Ikang. Kumain si si Ate Amin ito. Bakit ko sino pa siyang marunong magmahal, siyang madalas iwan, di lamang. Maano niluluto, Mama? Katukuan. Kanang... Lechon kawali? Oh. Pinakuluan mo, tapos nilagyan mo nito? Oh. Pinakuluan, Masila. guys, tapos nilagyan ng salt. Yun lang. Tapos i-fry. Oh. Good luck. Good luck sa pag-fry. Hindi ako nakatry ng kawali kasi quick pa nga lang, napasok na ako. Kawali pa kaya. Yung crispy pata. Air fryer lagi. Kapag nag-sale yung air fryer,
pa-box natin yung air fryer na yan. Magluluto sana ako ng sinigang. Itong batang to, hindi pala kumakain ng sinigang. Hindi mahilig ba sa sinigang? Nakain sila. Respeto lang, kain-kain. Pero ayaw nila ng maasim. Kung kuhan ka, kung So, magpatong niluto ka ni man. mama yung pork. Siya na bahala sa pork. Mamaya na siguro ako magluluto. Mayang hapon, pang dinner ba? Tignan natin yung luto ni mama. Gawa muna ako ng thumbnail para sa video tonight. Ito yung luto ni mama, guys. Na-try mo na, Kel? Ito. Kain tayo, Kel. Okay. May sauce doon. Kain tayo. Kain tayo ulit, Kel. Ano ko kaon eh? 1:30 naman. And dinalhan kami ng mga bata nito. Kapalit ng kanilang cake. Joke. Hindi. Dinalhan lang kami, guys. Dinala nila kami kasi mababait kami. Hinog na hinog. Ang bait ko kasi. Sige, Kel. I-try mo, Kel. Tamis? Aslom gini siya, pero lami. Sarap? Naglalaway na si Mia. Kain muna ako nito. Kain tayo, guys. Guys, bili tayo ng pang laga ata. Laga or sinigang? Laga na lang, para madali lang. Tapos patulong tayo kay mama. Ha? Hindi ako confident sa aking mga cooking skills. Si Miss wala pa eh. Darating pa yun maya-maya pa. Kasama si Papi. Ganda ng outfit ni Mark. Pakita mo yung outfit, Kit. Ganda. Kmart. Ito, factory ata to. Ito yung tag mo. Factory, naka-sale to. Tapos ang ganda, oh. Ikaw na talaga, Kil. Ako, naubusan na ng white t-shirt, guys. Naubusan yung white t-shirt. Ito na lang yung ginawa ko. O, diba? Ako na talaga ang pink na pink. Tapos, white shorts. Si Miss, kay Miss ata to eh. Kay Miss talaga to. Wala kasi sa akin. Wala na akong damit. Nilaga or sinigang? Ano bang gusto mong kainin, Kil? Sa bansa. Lipong ako. Ano bang kakainin? Adobo! Kana, adobo mo nang ginuto mo. No, hindi. Chicken adobo yun. Totoong adobo. Chicken na lang yung bilhin natin. Yun na lang. Hanap muna tayo ng ingredients. Baka meron naman dito sa fridge. Basta bibili tayo chicken. Nilagay namin dito yung binigay ni Ikang una sticker. Magnet. Bacolod. Ganda naman ang fridge natin. Puno-puno naman niya. Ala, Kil, may limonsito, Kil, oh. Ay, ito, gana natin. Tsaka, limonsito na to. Tanda naman yan, oh. Oops, okay, nahulog pa. Yun na lang, adobo. Oh, ito, meron. Bay leaves. At saka, okay pa ba to, Mark? Wala ko, sorry. Yan, pang adobo yan. Bili tayo bago. Yun lang. Sakay tayo kay Mark, guys. Sa palengke tayo punta. Ikaw, Mark. Mayos ka, Mark, ha? Ha? May gasolina yan. Hala. Okay ka lang? Ako na? Sakay na ko? Ha? Sakay lang kami motor. Sakay na ko, Gil? Uy. Buang ka, Gil? Okay. Dito tayo, guys, sa merkadong malaki. Merkadong dako ito. Chicken lang naman yung bibilihin natin. Meron namang merkado sana dun sa amin. Wala. Gusto namin mag-drive. Wala. Dito na kami, guys. Hindi kami marunong bumili. Hanap kami ng laurel at saka pepper. Sige na, dito na tayo sa mga maraming may mga tinda dito. Oh, ayan. Tabako. Talong. Talong. Bili tayo ng laurel. Ito yun, guys. Oh. Kanite. Pila ni? Tulo 5. Tulo ka plastic? 5? Sige, tulo. Tulo, ate. Sorry. Yung din ang putlon eh. Putlon day. Kana sang pepper, ate. Kanili so? Duha. Kana lang usa. 5 duha. Sige, duha. Black pepper. Dito pala yung manok, guys. Bonita. Kuha na, Kil. Ito yung binili namin na kamatis. Asa ka, uy. Ay, kubiya, Kil. Mag-haul tayo.
Palengke haul. Ang init-init sa palengke. Ang mura lang. Ito. Laurel. Ito. Tatlong ganito. 5 pesos. O, saan yung isa? Tatlong ganito, 5 pesos lang. Oh. Yan. Okay na yan. Ito. Pepper. 2 ganito. Saan yung isa, Kil? Ha? Ay, ito na, 2. 1, 5 pesos yan. 2 kamatis. Piso isa. Ha? Di. Hindi kasi 12 na nabayaran natin, Kil. Tapos tag 5 ni. Tag 5 ni. Yatira, tag-piso ang kamatis. Piso isa. Tag-piso kamatis man. Mura lang no. Piso isa. Piso isa, guys. So, ito lahat. 12 lang. 12 pesos. Wala pang $1. Tapos yung manok, 140. Kasi yung sukli ko, 360. 140. Ha? 140 lang? Ang kilo? Feeling ko kilo. Sayop sila. Ano? Feeling ako, 200 kape ng usa ka kilo. Dili. Half-half man eh. Duha man eh. 160 man yung gingon doon. 160 ang kilo. Sa wings, kanang isa brat para ko. Ito lahat, 160. Nabayaran ko. 1 kilo lahat. Half ng wings, half ng parang thigh. 160. So, ito lahat, 172 lang. Tapos may adobo ka na. Na may kamatis. Kailangan mo nga lang patis. Ay, soy sauce. Yun. Yun lang. Tubig. Okay? Luto tayo chicken adobo, mga kaibigan. Ito yung nilutuan ni mama ng kanina. Kawali. Lagyan na natin ng more. Okay na yan. Yun. Welcome po sa Panlasang Inday. Una ay ansan eh? Garlic. Yan. Baka shaky yan, Kilhan. Pagkatapos, isunod mo na agad ang kamatis. Ito ay adobong may kamatis. Sunod mo na agad-agad. Huwag mo ayusin mo, buddy, ang ating vlogging. Saan yung pagpa-focus, te? Taki-taki rumba. Ayaw. Pila tayo brada sa una. Ayun na gawin. Ang tapay-tapay. Naku, ay. Sunod ko na yung manok, guys. Chicken at saka thigh. Maliit ng chicken. Chicken, wings. Wings pala at saka thigh, hindi chicken at thigh. Maliit ng wings. Usually kasi inong kinakat ko to, pero dito wala kasi maliit. Buo-buo na lang.
Taki-taki rumba. Okay. Yan. Hintayin natin maluto ang chicken. Dito na siya, guys! Congrats! 30K! 30K na siya. Suportaan mo. Huwag mong i-skip ang ad. Congrats! Congrats ka na kay Miss. I'm cooking adobo, Miss. Chicken adobo. Bakit iba yung itsura ng chicken adobo ko dito? Guys, ang sarap nito, guys. Biscocho. Yung special biscocho. Galing Bacolod. Yung bigay ng Papa Nilay. Thank you po. Ang sarap nito, oh. Lapit na maubos. Sa pamilyang hindi masyadong nagsasnack, isa na lang natira. Ito din masarap. Thank you kay Hana. Salamat. Ililip ko yung Instagram niya sa description box at saka yung Facebook niya, guys. Ang mura lang, oh. 5 lang yung isang ano. 5 lang ang isang cookies. Check. Di-subscribe na ba na yun? Kain tayo ng ano, guys? Sambag. Anong ano nito? Sampalok. Asin kill. Please kill me. Asin. Ano? Hinog na to, hinog. Sabi ni Anay. Di na kinala kasi yun ba? Yummers. Naglalaway na ako. Naglalaway na si ako. Asan lalagyan natin? Mag-ingat ka. Pinapaligiran ka na namin! Ayaw ko ng kanda. Ayaw ko ng well reaction, diba? Sige, no reaction, ha? Ano ha? No reaction challenge. Yung hindi na... bakit maasim to? Maasim ba? Sobrang maasim? Dili, sobra. Sige. No reaction, ha? Katong drain pa. Dili, aslam. Ano nagyawin eh? Wala ko yung Huwag na rin pulos. magyari? Ay, kala naman. Ay, sorry, singaman. Agad na. Ako na nigiyap. Batian na ng shorts yun eh? Yayahay kayo. May kakapayahay. Ayahay naman may nali, eh. Ali. Yahay, uy. Yayahay mo. Kana, naman taasa na. Kini bilang mudah, bilang. Hindi na kutob, eh. Ganun, may nani. Mudahan na, biya ko, eh. Mudahan na. Pagmamay ko, isang bodo. Ganun, gawin na na. Bati man yung shorts eh. Try sa phone. Nag-isip lang eh. Kaya Munggol, magkakil. Palapay na na yung mga bati ng mga ganap-ganap sa nina eh. Gamit ka na eh. Ganun, sa linaan, Indon? Palit ako daghan na. Ang sabi-sabi sa atin, tatawa tabi. Factory small. Factory small. Small? Yeah. No, extra small. Factory extra small. Ang ngengge ko lang. Ganun kaya nga na, Wendy. Ayaw ni Wiwi ng pagkita ng muscle body. Ay, sa bukid. Kain na sila! Tikman nyo yung adobo ko! Copyright. Pahinay lang. Gamay para relax ba? Ang ingay naman ng ano ni Mark. Relaxing music para tayong nasa spa. Ito guys. Adobo! Adobo! Kain na, kill! Mga na yung mga soundtrack sa mga duwa ng soda. Kain na, miss. Meron pa ito. Kawali ni mama. Yummers. Hindi, sukari na. Wow! Sarap? Che! Sarap daw sabi. Ayaw na ba yun na po, Che? Yummers, Wayne. Yummers, miss? Harap. Very good. Yummers. Plastic man yung buong. Kami, Wayne? Kami naka-discover og kanang buhat like more siya plastic pero kuan siya biodegradable siya. Ma-dissolve niya sa tubig Pag-dissolve lang. sa water. Very good, ma.
Lami, Kel? Kaon lagi ka pepper. Uy, bantayin ninyo ng mga pepper ha. Pepper ba? Lami ang pepper? Kel, ayun naka Mabang na katilaw. pepper, Kel. So, katilaw nga. Duha man itong pagkakaon. Wala, ano? Kel, ayaw na kan ang circle, Kel. Ngayon naman, makalaw. Dili, uy, buing. Di, lami man na. Pakuan na. Spicy kick of spice. Kung lain lami, ba nga nung isagol man? Kick of spice niya. Usa ka circulan. Di, ba kung lain lami, anong isagol nila mo, te? Kawali yung mama. Lami. Lami. Dalawa ni mo? Lami na. May bisita tayo, guys. Hello! Mga friends ni Mama. Hello, Dodong! Hi! Hi! Ikaw? Picture ta? Inayos mo yan, buddy? Nasiro, guys. Ayusin ni Mark. Hindi ko alam kung anong sira. Siya lang nakakaalam. Hala, Aching! Ang ingay mo naman, buddy! Guys, gabi na. Nakatapos ako mag-edit ng isang video and that video is for Monday night. And uwi ako Monday. So at least Monday night, habang naghihintay ako sa airport, meron akong video. Kailangan ko na lang mag-edit ng isa pa para sa Tuesday night, which I can do while I am in the lounge. Kasi nag-hire ako ng lounge sa Hong Kong kasi sobrang haba ng layover ko. Anyway, mag-ano ako, guys. Mag-accumulate ako ng mga gamit kasi pupunta kami sa bukid na naman bukas kasi it's Sunday. Nandito si Papi. Pumupunta lang kami doon kapag nandito si Papi kasi kasama namin si Papi. Tapos siya yung like, you know, nag-organize ng pagkain. Meron kaming mga bags dito na ipapamigay namin kasi hindi na namin to ginagamit. Ang dami dito. Para din ma-clear yung mga gamit na hindi na namin ginagamit. Itong table na to hindi ko ipapakita kasi puno ng gamit ko ngayon, yung mga maduming damit. Pero na-declutter ko yan mostly sa mga stuff dyan sa maliit na table na yan. Hindi na talaga like magagamit. Meron akong sobrang sirang-sira na laptop doon na wala na siyang pag-asa. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Be good, guys. Good night. Mwah.